So, hello mga kacheck. Ngayon, pupunta tayo sa nakikita nyo naman kung anong title natin, di ba? So, yun lang. Titignan lang natin kung ano itsura kasi nakikita ko sa mga post na parang maganda yung lugar ng Tagalag sa may Valenzuela. So, sisilipin natin siya ngayong araw. Bumabiyahe ako ngayon is tanghaling tapat. So time check is 12:18 ng hapon, tanghali. So dito tayo dadaan siguro sa sa Malabon. So, hindi tayo mag-MacArthur. Pero medyo malalaki yung mga truck. Tamang chill lang. Chill lang pero mainit. So subukan natin yung mapagpalipad tayo ng drone doon. So Tagalag, parang rin, pangisdaan, pwede kang mamingwit din. So tatlo na natin. Puro mga palaisdaan. So yung Tagalag is malapit lang sa Ubando. So kahilera, kaya halos kahilera niya lang ang Ubando eh. So doon check na lang natin kung magiging itsura ng Tagalag na yan. So samahan nyo ako mga kacheck. Kung bago lang pala kayo sa channel ko, huwag nyong kalimutan mag-subscribe. Hit nyo na rin yung button. Tapos like, comment, share nyo na rin para ayos. So diretso tayo rito. Tapos sa bandang Robinson, yan, kakanan tayo ron sa MH del Pilar. So dito tayo sa Governor Pascual. At sana ay walang ibon na ialigid sa atin. So siguro okay naman is nabili naman akong ano na sa kanya, propellant guard. So ito siya. Yan. So ikakabit natin siya mamaya kay ang pangalan nga pala ng ko, drone. Binigyan ko siyang pangalan eh. Si Manny. Kasi Mavic Mini kaya Manny. Hindi, Manny. Manny. Pwede na rin, Manny. Ayun, Robinson, Malabon. Medyo nakakatakot pa kasi pumunta ng ngayon, mga mall, mga kacheck. Kasi wala pa tayong gamot para sa COVID. So dito na tayo, MH del Pilar. So dire-diretso lang tayo rito. Tapos puntang Valenzuela sa may Arco.
daan na to eh. Ayun sa mapa is dire-diretsuhin lang natin to. Barangay Bisig. Yan. Dapat ganyan. Dapat ganito yung mga kanto-kanto mga kacheck. Oh. Ayun oh. Yung mga salamin na yan. Very good. Dapat may ganyan. Para hindi tayo nagugulat sa mga kasalubong natin. So hindi, para kita natin yung kasalubong natin sa kada kanto. Pag yung medyo pa-curve talaga. Ayan, ganda oh. Sa nakakita tayong tubig, lagi tayo namamangha, no? Ganda naman kasi talaga mga kacheck eh. Medyo pag nakakita ka ng isang lugar na medyo maraming tubig, medyo nakaka-relax kasi. Relax. So ito na, lapit na tayo. Lugar na to, Bougainville Street. Saan yung street na yan? Ayun. So yun, dito na tayo sa Tagalag. So ayan, may nakalagay dito, bawal pala pumasok. May ordinance dito, multa ng mga lalabag. So may fine 5,000 mga check. Oh no. Hindi tayo sumunod. So accident pa. So diretsuhin na siguro natin to. Tingnan natin kung ano yung sa dulo. Alam ko itong daan na to mga ka-check. Pag dinidiretso mo to, may dead end doon. Siyempre may dead end. Pero malapit lang siya sa pinuntahan natin sa Ubando, yung tulay ng ano, Paliwas Bridge. So yan, dahil water lily. At ang daming ibon. Tingnan natin doon sa dulo. So okay din eh, no? Lagyan nila mga upuan. Paggabi, ganda siguro rito. Pero dahil may ano pa, pandemic pa, is bawal pa yata. Daming isda oh. Tama yung mga isda oh. Statwa ng isda. Iba-ibang klase. So ayun, may mga ano siya, parentahan din pala rito mga ka-check, na mga ano, floating cottage. Siguro para kung gusto mong mamingwit, yun, pwede kang ano, mamingwit. La Casa Pavilion. So tignan pa natin sa dulo kung anong meron. At yun nga is dead end na. Ayun mga ka-check, ang alam ko yung dulo nito doon banda is doon banda ang Ubando. Paano masabi? Kasi nakita ko siya sa mapa. So although ngayon is bawal pumunta ng ano, Tagalag, kaya babalik tayo. One nap later.
So dito tayo makaka-check sa La Casa Antigo. Yun yata yun. Pero ito yung kainan ni Tata Celo. Kaso sarado. So ayun mga ka-check. So wala tayong pang magagawa dito kundi magpa-presko. So nakapagpahinga na ako doon kanina. So okay naman siya. Presko ang hangin. So ayun oh. So ang daming kulay puti na ibon. So ang dami nila. Ang daming ibon. Tapos to, may mga rentahan dito parang kubo. Ayan, mga kubo na yan. Siguro nare-rentahan siguro siya. So, ang laki na ng mga mga isda. Lalaki siguro tilapia rito. So, yun lang naman mga kasi. So, yun. Pabalik na tayo siguro. Siguro mamahinga dyan sa na yan. Kubo na yan. Paano kaya nakapunta dyan? Siguro magbabalsa ka dyan. Hindi, may daanan pala siya. Kaso sarado. Tilapia, pag mga manghuhuli ka siguro. Babayad ka. Tilapia, 100 ng kilo. Mamimingwit ka. So yun. So ito ang itsura ng Tagalag. Kaya siguro dinadayo rin siguro to kasi yung mga hilig mamingwit. Tapos ikaw yung kukuha ng huli mo. Ay ikaw pala manghuhuli ng isda mo. So, ang ganda rin ng lugar. To? Subdivision din ba yan? Subdivision yata tinatayo. Yun, simple lang yun Galing. Sa isang street na to, medyo mahaba-haba rin siya. So, siguro, pabor din siguro sa mga nagja-jogging to. Dito, pagka umaga. Ito, bahay. Ganda ang bahay niya. Nasa ilog. Sipin mo, pumunta tayo rito para mag-vlog ng tanghali na walang gaanong tao. Sa bagay, okay lang kasi halos walang gaanong tao. So, bawal daw kasi pumasok. Ayan, may harang. Tagalag Fishing Village. Kasi ginawa wala signal ko kasi may antena ron. So ayun mga ka-check, pabalik na tayo. Let's go. Matter of time. Pasok. It's all